Ang dami naghihintay sa phone na to at malapit na tong i-launch. Pero bago yon, isang mabilis na unboxing muna tayo. What's up guys, Mon here. Welcome back to Hardware Voyage. I-unbox natin ngayon ang Realme 6. So, buksan na agad natin yung box. Sa loob meron tayong smoke black na jelly case na sobrang kailangan talaga natin para sa phone na to. Meron din tayong SIM ejector pin, quick guide and warranty card, USB Type-C cable, 30W VOOC flash charger, at syempre ang ating Realme 6. Meron tayong comet-inspired design dito sa likod at dalawa ang kulay na pwede nating pagpilian, Comet White at itong nasa atin ngayon, ang Comet Blue. Maganda yung design, medyo flashy pero makikita lang talaga natin yung Comet design kapag naiilawan yung phone. Well, for sure ilalagay lang din naman natin dito yung jelly case dahil fingerprint and dust magnet itong Realme 6. At plastic lang din to so kailangan talaga nating ingatan para hindi magasgasan. Isa sa mga main features nitong Realme 6 ay ang display. Meron tayong 6.5 inches IPS display with Full HD Plus resolution at 90Hz refresh rate. At malaking plus yan para sa akin. Ito na yata ang magiging pinakamurang phone na merong 90Hz display. I-discuss natin yan sa full review pero ngayon pa lang sasabihin ko na sa inyo na isa to sa mga strongest points ng phone na to. Manipis lang yung bezels, may punch hole cutout tayo dito sa top left corner para sa 16 megapixel front-facing camera. Protected na rin to ng Corning Gorilla Glass 3 at meron na ding screen protector pre-installed. Dito sa kaliwa makikita natin yung volume rocker at SIM tray. Pwede tayong maglagay dito ng dalawang SIM cards at may dedicated slot na din para sa isang micro SD card. Sa kanan makikita natin yung power button na nagsisilbi na ring fingerprint scanner. At dito naman sa baba, meron tayong headphone jack, microphone, USB-C port at isang loudspeaker. Apat ang camera natin dito sa likod. 64 megapixels para sa main sensor, 8 megapixels yung ultra-wide, 2 megapixels yung macro at 2 megapixels din para sa depth sensor. Ito ang ilan sa mga shots na nakuha natin gamit ang phone na to. Para naman sa processing performance, meron tayong MediaTek Helio G90T chipset, 4 to 8 GB ang RAM at 64 to 128 GB naman ang internal storage. Now, according to Realme, isang oras lang ang kakailanganin natin para ma-fully charge ang 4,300 mAh battery nitong Realme 6. At yan ay dahil meron tayong 30W VOOC flash charger. So, itetest din natin to sa full review dahil malaking bagay din ang charging time. Of course, Realme UI na ang gamit natin dito on top of Android 10. At isa talaga to sa mga pinakamalinis na skin para sa akin. Wala pa tayong official announcement tungkol sa presyo pero sobrang lapit na yan. Dalawang tulog na lang ila-launch na ang Realme 6 at Realme 6 Pro. So please make sure to subscribe and hit that bell icon para malaman nyo kung okay ba talaga ang mga phones na to at kung sulit ba yung pag-aantay natin. Alright guys, yun lang muna para sa ngayon. Kung may tanong kayo, please leave a comment down below. Maraming salamat sa panonood at stay home, stay safe. Next time ulit.